Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin asa nga pada papagayam. Manipot ito yung Nemers Entertainment Production Center. Ito yung Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbati programa, Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak ito ng pagabigat, na bagal daw na bagang oras. Kada kaya aming asa nga pada, ito na ito yung aldaw. Papagayam mi, please share this program, share this live streaming. Kahit padaanan nyo papagayam, ti pagkasalitaan ni Melba, nga napauluan iti Sing Sing. Yan. Ano pa kinaigan ti Sing Sing iti biyag ni Melba? Padaanan nyo papagayam. Sa gudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Melba nga napauluan iti Sing Sing. Dear Manong Nemi, nakarubata kon iti dayta nga bigat Manong Nemi nga agturong iti trabaho. Ka sales lady Manong Nemi ti maysa nga jewelry shop. Iti pagon yun nak Manong Nemi ni Lulu Sido. Dapanak Manong Nemi iti pagtugtugawan na nga rocking chair wano butaka. Talagang umasadagak kang kalulot agpakadaakan ka. Abelaw. Ay, sapsapam to, ti sumangpal, tapo. Talagawat ka na sa paak, lolo. Gabata, siyempre, asin no kumanti makamo nga agistime markata kayo na sanga siya. Dinak pa kadanagan, no panag-istima, nakabailak met pailaeng. Ayun no, marabrabyan ka, madandanagan na. Nung muna tado na kinimang mangag ko dito radyo nga, maramramas nga babae. Alangan mat nga di lalaki ti marames, lolo. Gat katawa, enak na ti apok ito. Agan anus ka, anusan na kapok. Awan ti wag na kayo, lolo. Nakasagana ka mga sikaso ka na kayo, basta lakid dita. Ada pa nagtalnak. Naminasagan ba't ng trabaho ak? Tapos nulikas takit ada igatang kanenta, ken apsap-sapul ta, ken ada maigatang pang maintenansyo. Makasaganan na kiti, aramatin nyo yung kaitog digos, kaya pangal daw yun. Saktun ti, masapang agluto ti pangrabi. Alagan na ka nga roda po, agananos ka. Agbaling ka kumalatangan na pudno iti trabaho. Un lolo, awang pagdanagan nyo, na ipasagapsip iti panhunot ka nariknak, dagiti pa magbagayo kan nga. Nakaroden lolo, bahay, ay, agananad ka mo.
Manong nemi ni Lolo Sido tinariingak nga nangasikaso kaniya. Gabota, nasapa manong nemi apimusay iti aksidente lagi dinaganak kaniya. Why? Pito pa lang iti tawin ko manong. Kaya gabota na piksapa lang hindi ni Lolo Sido manong nemi isut ng isakat ti panagbiag mi nga dua. Pinag-adal na kaya nagturpos sa kit elementarya ken high school manong. Kaya po, tasan na mata nakabailan timang pabasa kanya kiti kolegyo. Sa sumsumurumatan manon nemi sakit na. Iso nga, nagsapula ako ni trabaho imuna idi servidura iti may nga karinderya, di kuhan magabali na ka-waitress ti may nga restaurant, ay nga nakastrike ka sales lady ti may jewelry shop. Dito ay ako nga nagpaot manong. Ado di kita kararim kanyak manong nemi nga mawampay tinakarik na kiti ayhat. Malaksid kini Sir Rolly manong nemi nga assistant manager. Tanagbaling nga nasyat kanyak ni Sir Rolly. Assistant manager isuna ken pasaray pasyarin na di kita duwag mga branches iti jewelry shop. Irinto ta ni Sir Gilbert Met manong name iti manager. When? Adamat kaduha manong name nga sales lady saan ka mga gagandan ti duty. Ag duty akita ito nga branch saan to ag duty tumati kaduha kaya sa bali nga branch. Ngayon nagtali na edak ka rito nga branch iti mall manong. No mampaadda di kiti kundaway nga umay ni Nelly. Duakam no kak sinublat manong. No day off ko ni Nelly ti addak. No addak awan ni Nelly adda iti sa bali nga branch manong. Iti makadano na ako manong na iti mall, tinaros ko na iti jewelry shop, nakalukatan. Nadanong ko dito ni Nelly. Good morning, Nelly. Ay, Melba, nasiyat addakan. Adda ni boss. Sino katakwada nga boss? Siyempre. Ni Sir Gilbert, di manager. Ay, diyan pa nakita ni Sir Rolly. Nabay ka diyan nakita. Hindi kalman, duwa kam dito, idi. Alala. Sumberkan ka tayo, tayo palang ururay na ka. May untang, adang tabasol ko, ungtan na. No, lakit daw ang naman mga basol mo, di ako pagdanagam. Yung kasalad na simbro, kasalad din sakit problema. Ala, sumanak ka na ta't numaam-am. Naungit ka di. Amumat, titikin namang mirugrug na no da duma. No da problema na mirugrug. Isong umisong galata. Abay, nada naman naman nga wasol mo? Amumat, abay nga rot nga salagbuting ka. Bigla nga rot nga nagkabakabake. Si Kamat, basta awan basol mo, awang problema. Sumarakan. Nagtugtugak ba nung name kamen? Inlokat ko tiri daw. Erika pumatlang. Nagtugokan. Good morning, sir. Kinunak, kalpasan na kit nagtugawak. Sir, ano ka di problema? Manong name ada inala na drawer talabi sana nakiktutak kadi ba irwar di may nga lakit. Sana linuktan inuwar natin may nga singsing. Manong malagip mo na ito nga singsing nga inlakom kini Mr. Fernandez inibigat kalman. Insublina. Gabot a fake. Sir, kadayang nga nalain. Fake, di ba? Hanga da ito ti original. Na diamond ring na naka-display di kalman. Ngayon na kursunadaan ni Mr. Fernandez aginatang nga inlakom.
Nagdakkel ti naglakwam. Gabuta, 350,000 pesos to be exact. Ti presyo dito nga singsing. Di original. Di dya dalaga nga diamond ring. Ngayon dito kit fake. Nang ipalam ti budpud no nga singsing. Melba. Apay nga sino katam, kit fake na singsing tin lakom kini Mr. Fernandez. Sir, saan nga po no data? Ngam naglako kay di kalman saan? Naglako ak, sir. Ngam saan nga sakti? Saan nga sikati? Nangirwar, kaya nangitad kang kuwana. At apalis dito ito yung jewelry shop nga sa sinuman tinakadyo ti nga sales lady kat iso lang ti authorize nga mangirwar. Ti anyaman nga item nga day ti display. Anyaman nga item nga mailako a kursunada ti customer. Sika lang ti mabalhin. Sika lang ti authorize nga manghala, mangirwar, mangted. Sana kang may mesa dito idikalman. May nga di kita ang CCTV, sir. Karedi nga aldaw, ken oras. 1 hour nga da brown out. Idi ilakom, tisingsing, awang kuryente. Sa nga dagos, nga nagandar, ti generator ti mall, gabot na irana, ana perdi. Iso nga sa nga, gimana ti CCTV. Sino kantunan dito hindi kalman? Ni Sir Gilbert, sir. Kahit mo sawan, nagibiyangan ni Gilbert, nagilising-sing. Awan tinubig nga pakibiyangan na. Ag supervise lang, mangkita, mangtid lang ti instruction. Melba, nabayag ka dito eh. Ito lang mapasamak. Nga maraming mo di kastoy. Sir, awan tinalak. Awan tinalak. Isublim ti original nga singsing. Kanuas makariganda, nailako mo. Isublim kanya ti 350,000. Next week, umay ito pumasya dito ti aking kukuha ti jewel shop. No saan ka mang ted, wala saan mong isubli, ti singsing, kahit saan mong ited, ti balor, ti singsing. Tinaigatang, tiga binayad ni Mr. Fernandez, kahit na isubli, kahit kuha na, agsipot ta fake. Kasano na iso mismo silang sukat, sir? Amamok ni Mr. Fernandez. Sana marami tigswitik. Gusto nga, saan ka pala nga sumra kita? Taore ka dada ni Nelly? Ang kalain di singsing na sa dinot ng ipanam? O ano yun? No anya tirglakwan, numanot naglakwam, itad mo kaniyak. Tano sa mong maraming data. I'm sorry. Saan ka labas na may cut? Saan ka lata basta mamulta? Noon dikat may balot ka ba? Manong nemi, ang karigatak pala yung tirang kalintagan. Ngayon kaslasaanan nga ipangagpay manong nemi. Ni Sir Ruli, manong. Dagi di bagbagak ken kuanan. Ni Sir Ruli, manong nemi. Eso ti manager, irinto, tani Sir Gilbert, kaniso ti assistant. Kaniso tupay ti mga supervise kanila duma branches. At saka mo manong nemi, no siya sino ti aking kukuha, tajakbot pa'y nakit kita. Dahita nga jewelry shop.
Pinirumara ko manong name iti opisina ni manager. Nakita na siyempre ni Nelly abumubsan. Oh, Melba, abay. Papabasulin na ni sir. Na pinagbaling ko nga fake. Ti may sagarag iti diamond ring. Anya? Kahit mo sawan, naglako ka ti fake. Sinoktam ti fake, ti putpudno nga sing-sing. Nang panangambar ti putpudno, awan tinalak, awan tambugin na ita. Andiyan awan. Asin namarta kinaramid no sa nga sikan. Posible ganing ni Sir Gilbert. Kasano ko ma? Kado mo nagtaltal na isunad to. Anda isunad ikalman. Isod may isa nakisasarita ka ni Mr. Fernandez. Yung masunod ni nangirawaro. Tising-singa na ilako. Di mo ko na ni Sir Gilbert. Irin to tadatay lang sales lady ti ada authorized na. Ta in case nga da mapukaw. Dito ti aking basol siyempre. Handa sa balidi nga as kaswag ang customer. Tinulungan na ni Sir Gilbert. No sa mong inaramin ni nga rin Sir Gilbert, hindi akin naramin. Saan kumot ka kunin na kasta? Arada, nga titalkan ni Sir Rolly kat ni Sir Gilbert, baka imamagda ka. Bueno, baka dapat kang naigan na kadua. Diyos ko, baka nagkakomplot na ganito. Kahit na ka lang imamag. Taan niya ko man diwasol ko. Tap nakastoy na ramidan na kaniyak. Siya, nga ompulos kamangak. Nga nilulosido, nga masaksakit, isulat kadwa kabalay ko. Pasublihan dati 350,000 pesos pangalhat. Ay, kanibalod na ka. Imawan, na kinaramit ti kasjay. Pili. Ngayon, anat nandlaw mo kini Sir Rolly. Anad nga ni Sir Gilbert ti kanunungan na lang. Ngayon, taramidak Nelly. Diyan mo, kaya ka. Pangalak ti kwarta. Kahit na-untimated mo nga may subling nga kwarta, saan mo may subling di putpud nga siksing, agibiyag ka ti pagbaludan. Kaso na nilulong ko. May malutag nga akong basol ko. Ni boss. Abendakat pala to'y. Sir, jakadimot ko na ka. Itinaramid mo, temporary nga masuspenso ka. Dahil kang kadigondaway nga mag-isubli, ti singsing, mono, mangisubli, ti balor di singsing. Pumanaw kan, Melba. Kahit no samong maisubli, urayam langin subpena. Namamuti Diyos, sir. Ngayon tayo mo kinidayta ka na po ka ko singsing. Awan tayo mo kinidayta, sir. Kasi na kumakarap. Di ka ni pulos atapay ni Sir Gilbert. Ang mamukuna ni Gilbert, hana maaramin. Kanada ka nga sales lady, kayat nga sawan si kalang to authorize nga makairuwar. Itanyaman nga item. Ngam, iniday nga pumanaw kan. Kasakan to lang sublito yun, nantakwarta, itad mo. Muna jising nga mismo, itad mo. Alan, kedam. Manong nemi kas lamakul-kul ti panunot ko. Pag napagnaak, manong nemi nga jakmat amuno sa dinot turungat. Apayakas to'y. Jak pulos na namnama manong nemi mapasama kanyak ti kastoy.
Nagbalinakmat nga napudno, anasak nga tao. Sipod pa nagubing ko. Dahil pasagip-sip ni Lolo Sido kanya, ti kinaanes ko. Tijak mang tagi ko, tijak tagi ko, ang tijak ko. Ang peso nga kasapunak ti kwarta. Tano ar-arigan manunay, migat saan nga umanay ti sweldo, nga para kada kami kini Lolo. Nga jak pulos pinanunod ti kasjay. Nga suktak, kadi fake, ti singsing nga ilako. Tapno jupod-pudno nga singsing, kat mapang ko ilako. Iti nangina. Diyos ko. Awan ti sa baling atapak manong na minusaan nga ni Sir Gilbert. Nga maapay maarabit ng tikas jay. Sa kalpasan na kat may pabasol kanya. Idin sa nakasaysaya at mati Sir Gilbert kanya ak manong na kinapudno na ti amok idi kat agkursunada ni Sir Gilbert kanya. Tada na ginigunda huway nga nang asta nga umay iti Joe Shop. Kunso adated na nga rose kanya. Flowers for you, Melba. Sir, sir naman. Thank you, sir. Abik ikan ti sabong. Abay, madi? May at. Yung sa gamat ng agar-aram kanyak. Apay, dikit ka dilaing agar-aram timang magtitisabong. Yung huwag kang ma-inlove kanya ka. Naglagi pa, mataanaw ti asawa. Ni Sir Met, mukha da asawa. Kabaka ko na nga panggap ka nga pagpalitan nga number 2. Sir, kahit ko lang iparik na iti kinapatig kasi naman nga empleyada ng Rona no Anes akas kang ka. Kaspas iti appreciation iti kinapudno iti trabaho. Nasapa ka nga sumsumrek. Kinorin na time ti panagawid mo. No do pala customer. Entertainment pala ida. Nagawa sir. Manong name malaksid iti dayta nga no umay kat adasabong nga itad na chocolate pie no daduma. At apit ikot ng kundaw manong name nga umay nakitulod iti balay kat magustuhan natin pagkisarasarita kini Lolo. Nga regregalwan na pa'y ni Lolo. Nga tinaminsan, manong na imi kinagsalutsudan nak ni Lolo Sido. No gar-aram kanyak ni Sir Gilbert. Saan ko nakmat? Kat imbalag na manong na imi nga liklikak. Tama nga no yung labak, kadagbalidak lang nga kirida. Sumit lagayam kong kunak tinakam ko manong. Taado na kiti kirida. Tano na dungo ko takuha na kiti lalaki nga da asawa na mainlove ti babae. Kat din ang panunutin, iri pa nagbalin na akirida. Iti ababa nga panao manong name your oray ko lang ibaga kaniyak ni Sir Gilbert iti I love you. Taamangan, numalo ko na tiriknak, kadyak mapupuutan, ngagbalinak lang ang number 2. Ngayon saan ko nga na oray manong? Mabalin siguro ti kinasiyat na kanya kada kami kinilolo kat na yung kabsatan. So nga, inignore ko ti sumsumkin idi nga madab-develop nga riknak kang kuwan. Umuna-unay sa mag-agar-aram, may kadua kang runaan na dakkalabaso di ti Diyos manunay ti makirelasyon ti daanan ti asawa. Ngayon mapig nga ita. Ang magayam, apay nga Jack mapanunot nga tawagan ni Sir Gilbert. Yung dial ko manong name ito number na unattended. Inulit-ulit ko, unattended. Rumbi nga kasalitak ni Sir Gilbert. Matulungan na, mabaling nga iso tag-explain kini Sir Rolly. Kasanuno, agkasabwat da, di kiti duha. Tapno na ipabasol ta kanyak ti. Diyos ko,
Kanya taramid. Apa mabasol kanyak ti kastoy nga jak bataramid. Diyos ko, tulungan dak, tulungan dak, tulungan dak. Nagsardengak, edi mariknak ti bannog ko, manong nemi tapag na akla, apag na awam mo ti mastuk na turungan. Edi tadag sardeng nga bakit manong nemi ti batog ko. Ay, balasan ka. Nakalukat na ita shoulder bag mo. Kinitak manong, ay, nakalukat kang peso. Kinaot ko. Ah, awan da pitakak. Sinapol ko. Awan. Yapo na yung maten. Gapo siguro ti pa nagpampanunot ko kit Jack Nur na pupuutang nga dang nangalan ti bitakak nga nang lukat iti shoulder bag ko. Kaya po ya mista po ni matente kinamalas ko iti dito gal daw. Problema, kalbasan na. Tapitakak ngayon, ti kakaiso na nga kwarta. Ngagatanggot na ti agas ni Lolo. Awanin. Awang pulos kwarta ako, kinindon pangal daw, mamisina ka mga halagto, peti ka na eh. Napaunay mo tin manon na yung di pa nagsasamusam dagiti pasama. Nagbalingak katanga, siguro. Jack, sinalak ni bantibag ko. Gapos tabadlaw da siguro nga mariribukanak. Iso nalakada lang nga inala ti bitakak. Oh my God. Diyos ko. Nagpagdabag na akmanin manong naming kasladadan nga makulkul ti panunod ko. Pagamom ta. Nakangigak tinapigsang ikis ti guman ti lugan kalpasan na bag. Day din tinaudi nga napuutak manong nemi. Ti adda nakatangtangken nga nang idungso iti bakrang kumanong nga puon ti ba nakatulid ko. Nga di aksublin ti puot ko manong nemi. Sa dinatayan ko, ay miss, nakapuot ka kaya man. Sino ka? Ay sakti, mangbangbantaking ka nurse. Nurse? Ada ka ti ospital. Ospital kat, ada ka ti private room. Tayong kalikagom na dyan nakadungparkan ka, nga nangitaray kang ka dito ospital. Nga dito'y ka, nga maisarag tapno, maasikaso ka rin bag. Ano taga mo? Awang amin tinaalamin nga. Baka amomin na sino ka. Adabag mo nga maumit ti pitakam ko ma. Ngayan ko mati ID. Gabuta. Nadukutan na kinilete nga oras. Kasta. Mel ba tinagad ko? Imbagak ti bilyadok manong name kasta maten ti address ko ngayan ni Lolo. Aglamo maten ti pagtrabaho ak manong name. Ma'am, da isong tour dato titad ko. Kiniya Sir Johnny. Sino Sir Johnny? Tinangitaray ka nga to eh. Ewan gayam. Dato yung sabsabong, nga ginatang na. Nga ko na nga pa mga makaring ka. Katang, patid ko kang ganito eh. Oh, flowers for you. From Sir Johnny. Sabong. Kasto klase nga sabong di. It ni Sir Gilbert. Naku nang tinakam ko manong nami.
Agyam anak. Anat napasamak, anat kasasad ko. Anat nasakit. Titakyag ko. Ado garumiyad na. Gimawon ti fracture na. Ano nga pati? Agbaot ka lang siguro dito, ti William. Makalawas. Niya, nilulong ko. Agmay mesa. Awan ti katwana. Awan ti mga sikaso ken kuana. Kinadaanak dakal na problema. Amo noon ay palang panunutan palang na itang. Maapektaran na kasukat mo ng kuti-kuti ka. Tinasiyat ka ta. Maturo ka pa lang. Dam na mainanagkan ng bag. Yung naman bising ka. Dito yun. Mambali mo ka na dito pamutped. Sana ka mamisin. Uminom ka harad. Sa bagay, nakaswero ka. Ilan? Maturog ka lang ta, ginana ka. Awan ti pagdanagan. Manan naman lang siguro ang sublin to ni Sir Johnny. Itinkuntukin ka na ito yung surat mo nga address. Isuntok siguro ito yung makamo mapanamang kita kinilulong ako nam. Agyaw anak nurse. Kaya hindi tinagan ko. Mel ba? Gawa na Candy. Sige, ituro mo. Sige. Ringin nakto ko ma. Into no, umay dito rin. Nakadungpar ka niya. Nakaturo ka. Manang naimi ka di makariingat. Malemen na. Mr. Johnny. Candy. Ada itanya kay manawan. Inurore na ka makariing ka. Apa dinak diniing. Matagsang ka na rin ka. Yung mas turog mo. Awan ti pagdanagan ti sudra makamo. Kunana na mapan isuna itinten mong address kaya ni lolong mo. Isun ni makamo. Kaya iso pa yan ti bang ipakamo iti pagtrabaho mo. Tinapasamak yan ka. Sa siyempre, sa bagay, sandak na sa pulan sa jay. Gabat under suspension, ha? Nasuspenso, ha? Kasta? Tapay. Hanang gayong naskin pa nga, damakik no hapay. Gabat na mabisinak manong name ng anak. Dimteng manong name tirabii. Sa baling nga nurse manong name tinaka-duty. Sa aning nga ni Candy. Ngayon, di na akong pagpagunyan. Nagigaya manong name nanaylo ka 3 daw kada simrek ng kuhapong nga lalaki. Hi. Kumusta? Isyak ni Johnny. Tinakadungbarkan ka. Flowers for you. Sampay nga nalaylay na tayo damong inted mo, sir. Arada nga na may pidnas na fresco. Apay nga ikanak ti sabong. Kasi bibiyaga kang magpailahin. Nasik ko na. Saan ka di nga timikan ti sabong kat tayo na tayo. Nadisgrasya. No natayak ko mga ma? Nagdakila ng problema no. Di ba nakadungbar ko kayong kakit na tayo ka? Hagsasamusam di kiti problema. Sorry sa bali kami ti pampanunod kabayat ng agdrada ribak. Kasta akmat sir. Sila makulkul ti panunod ko. Kabalidak kila problema. Di agpatpatatangan ta problema na. Sino tumuna nga rod ng mga bagati programa? Unang problema. Ano ko ka? Imban, adentitakin ka nga kanyan. Inpay subli. Tapay. Siya kurso nada. Agar ka nga rod tumawag ka kita restaurant
paidilibat tayo, ha? Basta tuturo ka. Abay nga raramidam kanya, tikas to, sir. Gabata siya talaga, disgrasya kang ka. Obligasyon ko, tiyan nga man nga, panaka-laing mo, panaka-imbag mo. Awan ti magdanagang kinilulusido. Gabata, ada kadwa na si Jai. Anya tikit mo sa, ada inalak, nga, patalkak nga tao nga, mangbanday, mga sikaso kang kuha na kabayatan nga, ada ka ti ospital. Nasakti mang tandan kang kuha na. Nalabas sa madlaon na yung tararamidem, sir. Rubang unay. Ngayon, sa kanto siguro, awanan ti obligasyon ko pa ka, no? Rumar ka tutuyan, kalpasan nga mabayadak ti bill mo. Mabalingit kahit kundi rumar. Saan mo aga natin? Presko pa lang di sugat mo. Masapol nga, maagasan nga na yung bag. Mabit lang ha, tumawag ka. Anat kahit mo kanin. Oray sa mun sa sud-sudin. Amok, nuanyat magustuwa. Isumatan ti magustuwa mo. Kabayatan man ng naming or rhyme ti order. Siyak ti mo na nga nagdamag kang kuha na nuanya ti problema na. Manong naming ang dagaya man asawa na. Na pinanawan na sa di Amerika. Nga, ite kanulaeng bigat ngayong pakaamo di asawa na manong naming ngayong pila na anti-diborsyo. Wan, idib-diboros iso na di asawa na. Taapay met sir. Anya tirasun tam na di asawa yo, i-divorce na kayo. Irito ta. Irito ta niya. Nagwapo ka. Baknang ka siguro, kaya sigurado tahan mo kung makabailan ti. Agastos. Di ba na kayo hospital ako? Kaya naimbag kamit. Nagsipot tanong saan ka kumanga naimbag, intrayan na ko man. Well, kahit na nag-divorce kami kabata, sana akong nga patpatik. Taapay. Siyempre, dan sa bahali nga patpatik na. Isot ka din nanan. Itaan nga rason, sir. Ado digin sabi nga pagkinawatan. Bingar nga nagsawa kayo. Kinapudno na. Tulag digit naganak ka na kami. Awan di kayo ayat kada kayo. Awan. Pinugustuhan mi lahing, digit di parents mi. Gapo di tulag. Bingar itan. Kahit na kayong divorce asawa nyo. Gapo tawanan digit naganak kada kami. Ken kabayatan nag-asawa kami, ada sa bali nga lalaki ti biyak na. Lipliputan na. Akas tama tinaramid mo? Kabilitan. Kahit mga asawa, nag-asawa kayo ng ada sa bali kadandanam, as tamat kang kuwana. Sineryoso na di kadandanana, na nangisugatan na kanya. Siya, pagpalawasak lat oras. Actually, ada din nakarignak ti ayat. Inagaw da kanya. Inagaw ni Apo Diyos. Gabutan na tayo. Gabutan tayo. Pinugustuak ti kayat di kiti parents ko. Tabarbarin ko anak na masusurong ayat ang dasawak. Saan ko'y naramid tinang susurong ang ipatag kang kuhana gabutamok idin. Gata kasin sinarak na. Hindi awan ti panagkanaig. Damat.
Iso na lang tasangkam nga nadante anak. Saan ko napututan iso na? Ngem di lalaki na tinakaputot kang kuana. Oh my. Kanya-kanyang problema, kanya-kanyang pakasaritaan, di ba? Api nga sila marirubukan kayo, ta? Nasagad ka dimit lang tinakam mo, sir? Amang po ka mo ti asawam? Saan nga nila ita? Basta. Gagangilaing. Gapo nga ron ta, manipod iti nag-asawa kami, awanin ti, ornos pa iti biyag ko, ti biyag mi. Ibagtasan ko, mabaybayan na kiti negosyo. Diyak na kidi ida as-asikaswen, ngem, adadigidugon tahoy nga, asikaswen, no adagon taway ko. So kadag dito Pilipinas ita. Ang mga sakaso ka na kiti, adadito nga negosyo. Businessman ka, sir. Parang ganun. Kitsi ka. Alamat ko nang nga nakariribukam so kat po na nga asjay nga na ori nakatengtengakan kat. Dakil ti problema. So Johnny. Kadaktakil. Nga ka mo no sulbar unusan. Ano ti problema? Papabasulan dak. Nga nang sukat di diamond ring iti peke. Papabasulan dak nga ti inlakok ket fake. Ita. Sabulin na kanyang tibutpud no sing-sing. Uno saan, dawatan da kanyak ti balor ti sing-sing. 350,000 pesos. Mo ti Diyos, sir. Saan ko umaramid? Diyak maaramid ti papabasol na kanyak. Diyak maaramid. Ito ka lang problema. Saan kang sakit? Awan ti problema nga di masolusyonan. Don't cry. Sakit na sipdot ti wallet ko. Sumit lagayam nga ako makita may kang ID. Oh no. Diyan napuputan nga. Adalang lokat ti shoulder bag ko nga nangalat ti pitakak. Nagsasamusam na kiti pasabak. Saak. Nadungpar. Sorry di ba nakadungpar ko? Kengka. Ngayon dapat ka di pagsayatan na sir. Tapay. Tapos ka tinakadungpar ka niya. Tanong saan ko mga sika, iti kinasyahat na. Ang mga no talagang dumakdakal ti problema. Kasaron no, biktima akti hit and run. Manong nemi talon nga aldaw nga dak iti ospital. Makatakdera makabangon na akong manong nemi nga mapahan ag-exercise wan mainitan. When nakabila ko ni Tiagdigos nga sisya. Nasaan ako na at atibayan pa manong nemi ti nurse. Makitak manong nemi nga doon gas-gas takyag ko tilupok. Ngam ko na ti doktor mano. Nasaan to ngagbaling nga piglat dahita. Basta lagi mapakatan ti akas. Ti pagyaman yung manak manong nemi kat awan ti fracture. Kan gagangay lang nga sukat. Kan kastamat ten nakasaysaya at tinakadungpar kanyak manong nemi. Naarig naksan na kapanawan. Panawak nakman iti bigat, adan tumanan ti malem, o may tirabi, san tumalag rumwar, mapamatlang tinag-check-inan na kano.
Kita bilbili na natin nes, manong name, tantanda na pa, tapno, awan saan na nga panawan. Ngayon siguro manong, nung makaturog ako, pumano matintines, nga mapanag-sorsor. Ngayon ni Candy, manong name, no isot naka-duty, saan na ka mapanawan. Kang kanayon manong name, basta umay ni Sir Johnny Adalata, pasarabo na. Flowers, chocolates, kan dagdag mo gusto nga fruits. Kumusta ka, Melba? Stoy, kahit ko kumantirong mara. Kaya miyoray mo lang may sa nga lawas, tapos sigurado. Aw matiba ka danagam kini lolom. Gabuta talaga nga, ada ka ng mga asikaso kung kuha ng katantanda na ni Sir Johnny. Nagasat ka kindi Tadi nakadumpar kang nakasayasayaan. Nagkasala na in love sa kang kan. Ha? Ala? Di mo ka di kayat? Amom na di mo kayat. Ni Sir Johnny. Sakti magsulisog kang kuha na. Amom. Kasinsi na milang karati boyfriend ko. Loveless sa kita. Amom no awis na lang ni Sir Johnny. No off ko. Kang kanay na salsarod-sudang kat no anat off ko. Ibaga kat dinamat ibaga no hapay nga salsarod-sudan na do ko na kumakit. Do kasit kat na jubalayo tag dinner na ko na kumao. Huwag ko na kumasigod siya. Ag-dinner kami. No awisan na kang check-in kami. Yes, ko nakasigod. Si Kamet Candy. Abay, nagaraw ka. Ha? Ano nga nagaraw? Opportunity. Grabam. Ngayon saan mo't nga siya tikaras na. Si Kamet, ada asawa na. Uy, ada asawa na. Ang kader divorce na. Naprobarangatan. Kasano nga saan nga maprobaran, kahit amok matistoryada, di na ka din istoryakin ka? Aman, matlagayam. Tapati si ka, inistoryana. Uhuin among naaday suna, mong gusto tiyo may dito'y, tapos nagsasarita kami, nung kasta nga matmaturog ka. O nasaan ka, iti reward natin nga sila ti pagsasaritahan mi. Your ore ko lang yung pag-anang i-date na. Nagsorteak, kuman. Ngayon si katikaras na. Manasidano na boyfriend mo. Diyak pa pulos na daan di boyfriend. Agar-aram, ado. Ada pa kinitanda na kailabak na asawa na. Oh, si Kamat lagayam tinag-araw. Kahit mo't bakirelasyon na asawa na. Sika, awan, na minsan lang. Nanya, nga nagbali na kakirida. Ikaw nagmayat siya katagbali nga kirida. Si Kamat, ano dapat nga marik na siya panang ipatagking ka di mister, ngayon di asawa na. Talay sa story ang Candy. Hindi naman tayo nga tiyal daw nga rumara kong ti hospital, manong name. Siyempre, ni Sir Johnny, tinangirwar kanya. Kadakasagana ti kotsena, nang dungpar kanya kidi manong name nga paglukanan mi, tap na itulog na kon sa balay. Iti ayan ni Dolo. Tapos nagsanay ka. Nakarwara kong ti hospital, sir. Sangwak man iti problema ta. Ano ti pangkip mo? Agreportak to yung trabaho. Ito nabigat. Tanong maliwag ti makisarita kadakwada. Ipanagdag kong hawan ti basol ko. O dadatoin. O dagdoy. Sige, magdakan. Dumsag ka ko na magdakan. Tapos akong tipang bibit ka na kitoy. Masabol yung kinilulong mo. Kaya damat ang pasarabok ka na tayo at tinantahanak nga nang mamatay ka kuha na. Sino ngamin, sir? Karo ba yung matlang? Shirley ka na't na. Ay, ni Shirley. Standby. Akong trabaho na. Gusto ko niragsak na. Eh di bagak nga tandanak kabayatan ng isa't mga sikaso kinilulong mo. Nakaimibag ka talaga, Sir Johnny.
Naimbag ka di? Ti isina da? Api ko mga di nakaisinak, hindi ka agsinak, hindi ka malagpimpinatig. Awang ka di ba tinakainlabam? Diyan ka napupuutan na sinaludsod man ng Naomi. Imisan lang. Sorry, sir. Saan ko marumbing sa lutsod at tikas di ay? Ketsi ka. Ada ka di nakainlabam? Dandaniak. Maglagi din ta. Saan nang ginuntawayan ti kinarukop ko. Maglagi din ti umaksig na dagos. Ti minamuo yung marikrik na kengkuhana, sir. Nimita. Tsaka mo. Noanyat kay papananti amin. Nga marikrik nam. When? Kani. Asino? Sa mga salutsudan pa sa tiyani. Dating. Ay, Shirley. Sir. Kumusta ni Lolo? Adto yun Lolo. Adto ni Melba. Ay, Melba po. Lolo, kumusta kayo? Inarakop ko ni Lolo si Doma ng name. Ay na. Ay, sarapo, paglagid din ta ni Sir Johnny. Tinakadong para ka. Nga, umit lang tinakana nga napasama ka. Ay, nung sabsabali ka talaga tayo na. Ang mga intarayan da ka. Uwan, Lolo. Talaga na kayo mimbag na po, Diyos. Sana nga baybayan, dikiti. Amo na tagbuting. Kana mo na nga. Amo na tagtumpal kang kuwana. Lolo, amuyo ka din di problema. Shhh. Awang problema. Amoy mo maganatakin ni Lolo. Ay, kada ka di problema. Awan, Lolo. Oh, no. Ay, saan ka din nga kabaylan ni Sir? Hindi, abang bayad ka na kitibil mo sa ospital. Lolo, bayadak amin. Pabalinto pa yung ikaksuna. That news ko. Kita nga rin ta nagsublan ti apo ko, sir, di hanggang tumakit-kitaan. Baka kang kalayo na ito makit-kita, Lolo. Kaya niyakit nga nagsaya at nung gusta. Mabalimit latang itultuloy ni Shirley ti mga sikasukin ka. No, anda ni Melba iti trabaho na. Mayat ka, Shirley? Kit mayatak na ta, sir. Anda trabaho ni Melba, ada mo trabaho. Sige. Sana ka rin nga baybayag. Sir, kabaila akong tagluto. Mabaling nga. Dito ka ng umangan. At akat nga rin doon. Dikit ibinidbit mo. Ayaw na yan. Sige. Di ba lang nga rin ni Shirley mo pa nagluto? Naimas tilutom, Shirley? Ay, naimas na. Pati siyak, naimasak pa. Karampang. Kinanak ba? Nakipangrabi manong name ni Sir Johnny. Kalpasan dahil ta nagpakadan. Sir? Intun ka nga tanga. Makita ka manin. Intun bigat. Ha? Sobre ka niti trabaho sa kadi. Sir, panak to report. Doble ito pakasi ka na ko adang nga. Saan kung nga naramit tikas dyan nga papabasol da kanya. O sige. Diag kita ta nga rin itong bigat. Doon to, sir. Basta itong bigat na kita ta. Manong name pugsa-pugsa titurog karkaredi nga rabi. Kasla saan bulos na mapunas itimugin ko. Ina pagkabuglan ni Sir Johnny. Nainlam nga takan niya. Nakasmenti pa nakainlab ko kayong kuwana. Kasanong ti problema. Matulungan na ka ta. Ano tarabing taktam solver ti problema. Ada nga taited ni Sir Johnny nga 350,000 kanya. Ngam anat kasukat na. Ngam abi nga mga tedak.
Kat saan ko man nga inaalala. Ako matibasol ko, ti papabasol na kanya. Manong nemi di sumre ka konti kabigatan na ni Nelly. Manong nemi tinandanon ko. Hi, Melba. Kumustahan? Gusto eh. Ure no, di ka lang napakaruan. Ako matawag nga, gapanan di ba naka-aksidente? Naimbaganin, nagasan, makangamadlaw. Di ako nga problema mo, di ba naka-aksidente? Ngayon ti dati problema, ay na. At dada nga talo. Sino? Ito opisina ni Sir Rolly. Ada ni Sir Rolly, ada ni Sir Gilbert, ken adretek aking kukuha ito nga jewelry shop. Di ba ako nakinggan ni Sir Rolly di? Nga, may sumarungkar. Namonan, napasamak. Namon na siguro na. Kaya pagpagsuko na. Kung kaya pakapungada ka. Nelly, mabait lang. Inlokat naman ang nemitiri daw. Nababiit lang. Sir, adan ni Melba? Padanunim dito Pastor Ken, boses ni Sir Rolly. Diyos ko. Kasyandak. Lumtaw ko matikinapod no. Diyos ko amuyo. Nga wanti madingan naramid ko. Iso pa-check nga santa kamaybayaan. Nagtugtugak manong name ito indrakaptor itay ni Nelly Trido. Yes, come in. Buses ni Sir Rolly. Inilukat ko manong name talo nga lalaki tinakitak nga banag nga nagmulagatat. Ni Sir Rolly? Ni Sir Gilbert? Kaya ni Sir Johnny? Dawanon ka, Melba. Ni Sir Johnny manong name ito nagtiman. And close the door. Tugaw ka. Manong name ni Sir Johnny, ti dati pagtugtugawan no kuha ni Sir Rolly. Irinto tati both side. Kan isut ayan da Sir Rolly, kan Sir Gilbert, idinto ta adda na isin nga tugaw nga bakante iso iti bagada nga pagtugawak. Iti nagbaitan da Sir Rolly kan Sir Gilbert. Sir, bagday kan. Kasi nakunak kang kadikalman nga, iti saludsudong kanyang no kaano nakmanan nga makita. Kaano nakmanan nga makita. Sa pagka din nervyos. Itong bigat ko na. So, handa ka. Di ba pabasol da kang kakasingsing awan ti amom. Awan kanyak, sir. Ang ko nga inala, ang sakti ng sukat iti fake. Kinapod na sa ang siyak tinangala ti singsing nga nangiroar. Kaya sa ang siyak tinangtad iti customer. Sino? Tinalyaw ko ni Sir Gilbert manong name. Ni Sir Gilbert, kapag sa mga bagadeta, iti imbestiga rin ka. Tinahamag ni Sir Rolly manong name. Sa nakmat ngamin nga inikan di gundaway. Basta gapota, superior ko ni Sir Gilbert, sa mesa at sa baling customer na sangwak, pinalubusak at tinulungan na. Sa nagtalikak ba't kang kuha na, gapota, nagbalingan na singad kanya. Nga dapat kit atap ko nga arman na.
No saan nga ni Melba tinangaramid ti kasjay. Asin no? Gilbert? Sir, awan ti amo kidata. Saan ka naglibak ba, Gilbert? Gabot pa na imbestigar ka. Hindi maamuhak kining Melba nga empleyada gayam isuna iti negosyo. Ngayon lawlawag na ti amin. Rinogya akong tinag-imbestigar. Imposible nga sa among maaramid na Jack Gilbert. Idin ta nalimad ka na peklan nga sugador. Nailumlum ka ti utang gabuti sugal. Diba? Impamuspusam ti amin. Tapos ni kasta. Makaigab ka lang tinak ka la kwarta apag bayad mo ka na iti utang mo. Nama ko na. Di mo ka di palangan nugutin. Apay ka na sa kanang ibang magmuti may isang inosente nga babae. Nga nagbalin ka na siya at kang kuhana. Tapos ni kasta ka na da pa nagtalag na kang ka. Kasi na kuhana na. Gabot na nagbalin ka na siya at kadinjayam, titulong na, wano tulong mo kang kuhana. Gabot agtalag, iso na kang ka. Nga dinanamnamain nga aramidem di kasya. Nalawag dabin. Sama ko mga batidugan pa at investigasyon. Gilbert, ano ko tumanti kinabot no? Tapno laglag antipasol mo. May sublim laing, tibador ti kwa, sing-sing. Sige, agtulag ka na siya. Dadabag iti atap ko. Nga agdapag kong sobuan nyo. Rolly? Abi nga sa mong inikantigon daw nga nag-explain ni Melba. Abi nga pinatimlatan. Impapilit mong iso. Iso kit iso laing. No saan nyo nga may remedyo, may sublit, balor, ti sing-sing, napukaw, iti negosyo. Paibalod kay nga duwa. Babarin yun ti Romar. Romar kayo. E di nakaruwaran di kiti duwa, manong naming nga bosko, ti Makderak, kadya napuputan, ti Masidag, kini Sir Johnny, nga nakatugaw kat inarakop ko. Sir Johnny, agyaman ako. Sabi nga nga marakop ka kanya. Gabutin na los nga panagyaman ko. Nasulbaran ti problema. Nandalusan ang tinagan ko. Manong naming narikdak ti balis ti arakop ni Sir Johnny kanya. Tati makderiso na manong naming kat inarakop nakman. Iti nairut. Pinagsamat nga po Diyos ti dalan tamil ba? Saan ka naragsak? Kasi din na ti babae ka sang kumit ng inayat, kaya saan mga matpatid ka niya. Imaglakid din. Tarasolba matad ti problema mi kat nang sina kami. Dimteng kay ti biyak ko. Tas ikatin sakot ni Apo Diyos kanya. I love you, Melba. I love you more, Johnny. Oh. Kat naglanang na bibig mi din na paut manong Mary. Wen manong Nemi na kem imbaga talaga na Apo Diyos. Gabutak pa-check nga plano na ti amin. Saan ka nagtalinaed manong Nemi ang marikrikatan ng mga asikaso kinilulo. Sakit na pabasol kat nalawlawagan ti amin. Nang ro naman ang Nemi kit dimteng ni Johnny ti biyag ko anadong parnak tapno maamuna. Tapno maamuan na
ti problema gayam kita sa taking kupwa iti jewelry shop nga pagtatrabaho. Nag-imbestigar ket limtaw ti kinapudno. Inako dagiti duwa manong naming nagkonsabo da. Ket insublida ti bayad ti singsing ken nekat na payan ti trabaho ta siya kon ti simukat nga manager saan lang nga manager nagbalin nga general manager manong kadagiti negosyo mi iti asawa. Iti asawa ko na takalpasan ti talo nga ono inem nga bulan manong namin. Nagkalaysa kami. Na-renovate na napadakkel manong nemi ti balay nga di magkalak. Katitoyin nga nagindid kami ti asawa kaya nagdiduwa nga anak mi. Nga ni Shirley manong nemi intultuloy ng ti balagbalin nga caregiver para kinilulo. Tayo di hospital mi ni Lulo manong nemi si Maranta. Kaya naging kakaragito'y manong kaayayam ni Lulo dagiti apo ko na tituod. Dito nga rin, ti pagkasarita ak manong nemi jak pulos pagarupen. Amanipod iti baba, kadadakit natin na siya takasasaan. Kakas na siya at manong nemi tultulongak dagiti kakabagya. Iti mother's side kad father's side nga narigat lang ti kasasaan. Tinulongak ida manong nemi tap na datrabaho da, kaya dagiti interesado, kaya napasnak ti panagbasa da. Nagbalinda nga scholar mi iti asawa. Agyaman naklaw na iti anos mo nga nangurnos kalpasangin nakinsan king kati detalyena. Agyaman naklaw na iti anos mo nga nang ibasa kinlaing mo nang ibasa. Ket sabi ko manong nemi tadamat na ibatik nga adal liliwaken pagsarmingan at tibiyag kadagiti padak nga dimngeg kanagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Melba. Thank you king Melba, ating ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga nagdagngeg ken nagbuya. Salamat po kada kayo. Aya, salamat. Chararan. Thank you king ka pagayam ko Melba, ating ka pa nagsurat, panagibura iti pagkasalitaam. Thank you mat kadagiti amin nga nag-comment. Maraming salamat po.